Smash Smash. Mega mega love shoutout naman po dyan sa bagong-bagong natin na kaibigan. Bagong kaibigan, bagong-bago guys na pasok. Mega mega love shoutout naman dyan kay Smash Smash Smash. Hello naman po dyan sa'yo. Welcome din po sa aking live streaming. Bibigyan kita ng iyong moderator function po, Smash Smash. Para naman meron ka ng hindi mo na ako kilala. Oo nga, ano bang, nagpalit ka ba ng name? Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jenny Kimba. Ma'am Jenny, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Nagpalit ka ba ng pangalan? Smash. No, wag na. Ayan. Dan shared Sir Uragon niya ho. Ayan. Oo. Wala, tinawanan ako ni Smash Smash. Ma'am, thank you naman po dyan sa mga pa-share mo dyan, Ma'am Jenny Kimba. Nagpalit ka ng pangalan, Smash Smash. Huwag mo na bawiin. Bakit? Daho. Alo, hindi ko mahanap. Ma'am Jenny, magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Jenny Kimba. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Hoy, pumasok na si Stream Element. Ma'am Jenny, magandang hapon naman dyan sa'yo. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Jenny Kimba? Hey, kaloka ka, di mo na ako kilala. Lagi mo ako nakikita sa mga live para sa WHA. Wala na, nakalimutan ko talaga. Sige na, sabihin mo na kung sino. Baka naman. Pre, magandang hapon naman dyan sa'yo. Pahinga ka, pre. Yung ano mo dyan, pre. Oo. Pinutol ni Pre, naiwan yung aking tablet doon sa live streaming pala ni Pre. Tapos halay ako, hindi ba nag-live stream na to? Mega love shoutout naman dyan kay Pri. Welcome din sa aking live streaming. Sige na, ma'am, Smash Smash. Sabihin mo na kung sino, daho. Loko ka, support mo si Levi's Minu. Ay, hindi ko naman kasi kilala. Ninja ni ma'am, Layfoods Vlog. Mega love shoutout po dyan kay Layfoods Vlog. Ma'am, nagkamali ako doon. Yung aking monetized channel na isa is yung pinag-eksperimento ko, hindi ko pa nakukuha. Ayun. Mukhang may mali sa aking ginawa doon. Tapos sabayan pa ng Pre, si Ma'am Porinoy, hindi ko talaga makuha. Kakaiba yung case ni Ma'am Porinoy. Kasi dinilit ko na siya yung AdSense ni Pornoy is dinilit ko na sa pagkakaling sa AdSense ni Jody Frost. And then nilagay ko sa isang account niya. Then sinubukan ko yung aking Ninja. Nakadikit pa rin daw siya kay Jody Frost. Hindi ko alam kung anong ginawa nun. Bakit nakadikit? Samantalang wala nang dumarating na email. Pero huwag ka mag-alala ma'am, ginagawan ko lang paraan yung aking third monetized channel account. Hindi ko ipababayaan yon. Oo nga. Ganon din yung sinapit ma'am. Ma'am Levi's Food, Layfoods Vlog pala. Pinalitan mo na naman. Levi's Menu. Medyo ma'am natatagalan kasi mahirap mag-troubleshoot ng account. Yung isa nga, ganon din yung ginawa ko. Puntahan mo, support mo si Levi's Menu. Sige. Lakas ng ulan dito, Pre. Nakaano ba ngayon si Levi's Menu?
Come on, let's do it. Naka-premiere? May premiere ba ngayon, ma'am? Oh. Wow, sana all may 463 na naman. Hoy, Tayo ay mga siawi ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig nang si Kristo ay isilang may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. si Ma'am Levi's Mino. Padikit naman ako guys sa mga nandito sa atin. LK. Ayan. Road to grade 6. Sabi na Shuriken. Good afternoon naman dyan sa iyo, Ashuriken. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Oo. Welcome din sa aking live streaming. Ashuriken. Mega love shoutout naman dyan sa iyo. Konti pa lang Esnon. Wala. How are you, bro? Pirapa Tamil, mega love shoutout to you. Our foreign friend who is in my live streaming also, guys. All the way from India, mega love shoutout to you, Pirapa Tamil. Welcome also in my live streaming. How are you, Pirapa Tamil? Where are you now? Jomar Gel, nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman dyan kay Jomar Gel. O, diba? Nagbabalik natin na kaibigan. Mega love shoutout nandyan sa iyo, ma. Welcome din sa aking live streaming, ma. And guys, if you are not yet connected with Pirapa Tamil, our foreign friend, all the way from India, you will gonna get an audience from India. All you have to do is to visit also Pirapa Tamil's channel and do connect to him. Lead lang, busy. O, diba? Time check tayo, guys. It's 36 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Yung mga hindi pa dyan guys, naghahapunan, magluto muna kayo ha. Always welcome, Pirapa Tamil. You're always welcome here in my live streaming. Shot boss, o diba? Saan ba yan? Oo, inom na inom eh. Oo. Makadayo nga. Magdayo. O diba? Guys, padikit naman ako guys kay Ma'am Levi's Mino, highly recommended monetized channel. Ang second channel ni Lepuds Vlog. Ashuriken, kumusta naman ang araw natin dyan, Ashuriken? Kumusta yung mga Adonis dyan? Adonis. Sigla may ganap ang bayan. Yung mga nagsiselebrate po dyan guys ng birthday. Happy birthday naman dyan sa inyong lahat. Bakit ba ganito ang sound ng aking microphone? Sound check. Sound. Sound. Sound check. Sound check. Ninong salamat, ninang sa aginaldo kong inyong ibibigay. Sound. Bakit parang may ang sound ko? Sa sugod. Thank you, Sir Uragon. Pwede na ako makasupport sa mga nag-LS. May wifi na dito. Sana all. O, diba? Kaya pala, 24/7 na yan. Kuya, mayroong lechon. Thank you, sir. Ma'am, you're always welcome, ma'am. Always welcome. Padikit naman ako dito, guys. O, sige na. Yung mga hindi pa diyang kadikitan ni Ma'am Levi's Mino. Makadayo nga sa sugod.
magsalon na tayo. Mayroong Uy, Merry Christmas naman guys sa inyo yung lahat dyan. Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinona. Sa bahay ng kuya, mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan ay handa. Tayo na bibili, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba Noche Buena sa gabing ito. Maya iwan ko lang to. Mag-church kami. Sige lang po ma'am, sige lang po. Ayan. Tayo na magsalo Ma'am, yung mga PPEs nyo dyan, ay ating keso. huwag niyong kakalimutan guys. Pa-shoutout boss si Intong, nakaharap ko. Mega love shoutout naman dyan kay Intong. Nakaharap ni Joe Margel. O diba, nagsishot sila ngayon. Makapunta nga. Makaisang shot. Hello. Hello naman dyan kay Intong. Diyan ba kayo matutulog ni Intong? Tayo na bibili, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Pasko na naman. Sino yun boss na didikitan? Etong nakapin. Dito lang ako basta maya pa naman nagpaalam lang para nose na yan. Sige lang po ma'am, sige lang po. Ngayon ay Pasko. Dikitan natin agad yan. Yan si Smash si Levi's Menu. Ayun, yung nakapin ma. On the way na daw ma'am sa'yo yung nakapin. Ikaw naman bahala. Making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just present from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring. Iba ibibigay ko pero not now. Enjoy lang. Ayan. Sige lang po ma'am. Uy, malapit na ang Pasko. Yung may inaanak kong pala ha, sa mga inaanak ko. Ang requirements ng pagkuha ng mga regalo is, picture nung baptismal na magkatabi tayo or karga ko kayo ha. Tapos yung permit kay Mayor, huwag niyong kalilimutan ha. Tapos yung swab test result ha. Yun lang po. Tamsak sabi ni Ble, o di ba Ble? Mega love shoutout naman dyan kay Ble, o di ba? Ang ganda naman ang pangalan. Tamsak. Ble, mega love shoutout naman po dyan sa'yo Ble. Welcome din sa aking live streaming. Angkol, gandang hapon. Angkol! Hello naman dyan kay Angkol. Oo. Magandang hapon din dyan sa'yo Angkol. Welcome din sa aking live streaming. Si Harlem O, o di ba? Ble. Kumusta naman tayo dyan, Harlem O? Oy, Isnabero, kagabi. Hindi ako pinapansin sa kanyang live stream. Ano ganap Angkol? Wala naman. Kausapin mo na lang ako. Para may maganap dito. Oo nga. Ano bang pag-uusapan natin? History in love on Christmas Day. Oh, no greater gift is there than love. But the world needs is love. The world needs your love. I want to give love on Christmas Day. Oh, even the man who has everything
ba? Ano pa? Sure na sure ang inaanak ka, walang ligtas na madaya na inaanak. Oo nga. Kailangan yung ano ha, yung picture natin na karga ko kayo nung bagong binyag kayo ha. Yun ang requirements. Tapos permit galing kay mayor na kayo pupunta sa mga ninong-ninang nyo ha. At saka yung swab test result. Oo. Rapid swab test. Oo. Tapos kailangan ko na rin ng medical certification ha. General medical check-up, diba? Result. Sa iyo Kailangan physically fit. may parol. Ang call na busy kasi may tinuturuan ako sa messenger. About sa scholarship namin, hindi kita nakita ang call. Sensya naman. Snabero. Snabera ka ha. Sa bunutan kita dyan eh. Anong saya ng bawat isa, pati na ang magkaaway ngayon, pati na sila. Bakit ba hindi pa nga araw-araw Pasko, sana sa buong mundo? Araw-araw sana ay palaging ganito, laging may pagmamahal sa bawat isa. Sana ang buong mundo laging masaya. Pangarap ko, araw-araw Pasko. Thank you for visiting MMPFD Music Channel. Mga bata ay namamasko, pagbigyan nyo ng aginaldo. Dinhin yung mga awitin, lipat kay ganda. Masdan mo ang iyong paligid, nakakatuwa. Bakit ba hindi pa nga Ay, nawala. araw-araw? Halak ka. Bakit? Sabihin mo na lang agad, wag na kayo magpupunta. Ba't di ko na kayo kilala na inaanak ko kayo? Char. Para ligtas sa gift. O hindi. Kinikilala ko yung lahat ng aking mga inaanak. Pero may requirements ngayon ha. Oo. Sana ang buong Noong mga nakaraan walang requirements. Ngayon meron ng requirements. And ang kukuha po yung talagang inaanak ko ha. Hindi yung kumpare ko, hindi yung kumari ko. Ha? Tapos hindi pa ako nag-a-accept ng PM is the key ha. Oo. Tapos hindi rin ako nag-a-accept ng GCash. Kailangan may requirements, personal. Pading Makoy Palaboy TV, seen our live streaming also. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Padi. Kumusta naman tayo dyan, Padi? Mauran-uran baga ganyan. laging masaya. Pangarap ko, araw-araw Pasko. Harlem O, tamsak ni. O, diba? Mega love shoutout naman dyan kay Harlem O. Kay Pading Makoy Palaboy TV. Mauran dyan sa Indo, Padi. Mega love shoutout naman dyan kay Makoy Palaboy TV. Ang aking kababayan all the way from Camarines Sur. O, diba? Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Padi. Welcome sa aking live streaming. Dan full pack na sa nakapin, boss. Sabi ni Joe Margel. Ma'am Libay, ikaw na lang bahala kay Joe Margel. Iyan ang aking pamangkin, guys, si Joe Margel. Natatawa ako sa iyo, gandang requirements yan para may effort sa gastos pa lang ng requirements. Parang mapapaisip ka na lang na wag na lang pumunta. Grabe naman. Bibigay ko pa naman 5,000. Kapag wala yung swab test, minus 4,000. Oo, kapag walang mask, minus 500. Kapag walang face mask, minus 300. May 200 pang natitira. Kapag walang picture, minus 100. Kapag wala rin na baptismal na picture na karga ko siya, minus 100, wala siyang makukuha talaga. Anyway, so much for that. Ma'am Yaya Joyce nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Yaya Joyce. Pagdiwang Highly recommended monetize channel. Nagla-live streaming din yan, guys.
Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Yaya Joyce, ang kaibigan ni Ma'am Jenny Kimba, o diba? Ma'am Yaya Joyce, magandang hapon naman dyan sa iyo. Welcome din sa aking live streaming. Tamsak and shared, sir, nasa harang pa ako, o diba? Meron ako edit ko, mamaya angkol. Ma'am Apple ng buhay ko, tamsak, sir, o diba? Ang ganda ng post na ito. Mega love shoutout naman dyan sa isa sa mga maganda kong kaibigan, guys. Kung di nyo pa nakikita ang kagandahan ni Apple ng buhay ko, oo. Sabihan ko kayo as in, panoorin nyo. Tingnan nyo. Ang kagandahan tinataglay ni Ma'am Apple ng buhay ko. Ma'am Apple ng buhay ko, hello po dyan sa iyo, Ma'am. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Si Ma'am Jenny Kimba is nakabidyo sa atin. Ma'am, thank you for keeping me in your background, Ma'am Jenny Kimba. Together with Ma'am Yaya Joyce. Mega love shout out, Madam Yaya Joyce. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Jong Margel. Yan yung ba nagse-celebrate ng birthday na dyan, guys, ngayon? Si Papa Yu. Happy birthday naman dyan kay Papa Yu. Kung nandito man sa atin si Papa Yu. Happy birthday naman dyan kay Papa Yu. Celebrating his 21st birthday. Diba? Busy lang, sir. Busy po. Sige lang po, ma'am. Sige lang po. Do your thing. Do your stuff. Ayan. Time check tayo, guys. It's 50 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Uy, umuulan na dito. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa tibig, para bang O, diba? Lakas ng ulan dito sa amin. Busy lang, sir. Busy po. Si Ma'am Apple ng buhay ko is naka-background din sa atin. 6 wonderful people in the house. Magandang gabi dyan sa inyong lahat, guys. Habang sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Si The Neighbors birthday niya din. Oh, happy birthday naman dyan kay The Neighbors channel. I'm in. Ma'am Yaya Joyce. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Yaya Joyce. Welcome din, ma'am, sa aking live streaming. Sir Ali Pogi, nandito na rin sa atin. Sir Ali Pogi, magandang gabi naman dyan sa iyo. Hapon dyan sa iyo. Welcome din sa aking live streaming, sir. Dalaga pa po ba, boss, si Madam Apple ng buhay ko? Ang ganda niyan. Oo nga. Harang si Mambuhay. may awit ang Ma'am Yaya Joyce, magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Yaya Joyce. Welcome, ma'am, sa aking live streaming. Ang lakas ng ulan dito sa amin, guys. Hindi ko pinahina yung aming sound. mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Hindi na Pasko'y umiiwan sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang sino ng hangin. Dito naman, sir, sobrang init, o, diba? Ulan pa more. Oo nga, sobrang lakas ng ulan dito sa amin, guys. Malakas lang, kaninang umaga pa to eh. Mega love shoutout, Boss Harlem O. Luto pa ako, angkol, munggo na may karne ng baka with pechay. Uy, alam nyo ba sa Taiwan, ang munggo ginagawang briny soup? Oo nga. Tapos may nakita ako yung munggo nilagyan ng ano langka. Di pa ako nakatikim nun. Pero dito sa amin, dito sa Bicol, guys, ang munggo is talagang puro lang, yung gigisaduhin mo lang siya, gisadong munggo.
Tapos lalagyan mo lang konting sabaw. Tapos hanggang sa yung lumalapot na siya. Ganun. Titimplahin mo. Sa Taiwan naman ginagawang brini soup, o, di ba? O kaya ginagawang juice. Sir Ali Pogi, ayun. Aga pala boss ng LS ni Ate Jonah, tumambay ako doon kanina habang nagtatrabaho ako. Ayun. Parang wala ata dito si My Loves. Wala pa si My Loves. Saan ka sa Bicol? Albay ma'am, Albay po. Malilipot Albay. Awal lang agla ko ikan ako. Pa-deliver man dito ay balay. Bangasusay. Ay mas nag-iinit. Kapalang ulan. Sa likod nito ay may liwanag. Liwanag na ito, nasa aking lahat. Ay sigat ang bawat pusong bukas. Same daddy ko mama ko. Naga ayan. Oh. Nasa Naga ba ngayon ma'am ang mama mo? Nag-upload ako boss ng bagong video now. Upload ko lahat maya. Sige ma. Kasi sa Lunes, sisimulan ko na uli sa Lunes kasi hindi na ako masyado busy. Medyo tapos ko na yung ano. Ano ma, sasama ka ba sa amin sa sa Linggo? Pupunta kami dun sa sa bukid. Sure Ken, hello host naman dyan sa'yo. Isdain mo din sana ako madam. Inisda na kita, Yaya Joyce. Ma'am Yaya Joyce, si Makoy Palaboy TV daw, isdain mo rin. Yung mga gustong sumama doon, pwedeng sumama. Ma'am Claridel Ilangan, nandito na rin sa atin. Oy, Ma'am Claridel, iniwan mo ako, oy. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilangan. Nagbabalik din natin na kaibigan. Nagla-live streaming tuwing alas 9 ng umaga. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Claridel Ilangan. Palitan ko na ma'am yung ma'am. Palitan ko na yung code mo ma'am, CE9. Gawin ko na ng alas 9 ng umaga ma'am. Hindi na alas 3 ng hapon. Nasa ating lahat ay sigat 9 to 11 po ba to ma'am? sa init na namayaka. Maghihilo ang lahat ng sugat. Ang nasilip ng ilaw. Walang iba kundi ikaw. CE9. Mega love shoutout din po dyan kay Ryan Donna Family Vlog. Nagbabalik din natin kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ryan Donna Family Vlog. Welcome din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Ryan Donna Family Vlog. Sana all iniisda na ako. O diba? Ma'am Yaya Joyce, isdain mo na rin yan si Joe Margel. Pamangking ko yan. Sige na, baka naman. Ayaw ko ng umaga, antok ako. Ha? Babalik ka na ba ma'am sa alas 3? Magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo. Muling Magbabalik ka na ba ma'am sa alas 3? ang Pasko. Ako din, isdain nyo din po. Isdain ko din kayo. Sama din Joe Margel. Isdain nyo yan guys, si Joe Margel. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Ang nasilip mong ilaw. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay.
Ang lakas ng ulan dito sa amin. Ewan ko, host, bigay ko kay Ma'am Jonah yan. Patamsak mga lalab sa aking premiere. Salamat. Sige, ma'am. Ilagay natin, ma'am, kay T1. Yerebanto Tatib. Ay dumarating na bawat isa'y September 16, 11 p.m. mang regalong ibibigay. Ngayong kahirap na itong ating buhay. Alam kariling at nitsibena, kung tayo ay tapos at wala ng pera. Nakakahiya kung muling pagkagawa. T1 guys, T1. Dan tamsak sa premiere, Yaya Joyce. Sir Ryan, bigyan kita ng ano. Yaya Joyce, dan tamsak sa premiere mo at dikit pasukli naman. Yaya Joyce, pasukli daw sabi ni Sir Ali Pogi. Ryan, Donna. Mayroon kasi di polat hamon sa gitid ng pinigil na pupusyong. Ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, Ryan, Donna. Family Vlog. lang si Jesus 1WH guys, ayan, sa bawat magtatamsak sa premiere. Si Sir Ali Pogi, Ma'am Yaya Joyce, dana daw sa'yo, dikit na rin daw siya. Oo, pasuklinin. sana'y maghari. Sapat lang si Ryan Donna Family Vlog, thank you also for keeping me in your background. Yaya Joyce, ang damot mo. Bala kayo dyan? Oo. Minsan taon sa akin pag mayroon kasi di polat hamon sa gitid ng pinigil. At kung may mga katanungan kayo dyan guys, pwede kayo magtanong. Uwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Buang ka. Tuloy na tuloy pa rin, Ay, matagal na daw siyang buang, ma'am. tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Sa Paskong darating, Santa Claus mo'y ako rin. Host, pwede magtanong. Pwede po, sir. Pwede po. Ano po yun, sir? Sige. Para naman may magawa ako dito sa aking live streaming. Bakit ang ni Ma'am Yaya Joyce? Ano daw yun? Bakit? Ano daw yun, sir? Bakit ang ano, sir? Ang tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay. Ipagdiwang ang araw, habang nabubuhay.
Paskong darating. Pasko na naman. Oo nga po ma'am, 3 months, 8 days, 5 hours, 55 minutes, 58 seconds na lang ma'am, Pasko na, o diba? At malapit na rin mag-New Year, 2022. Pero bago yan guys, mag-Halloween muna tayo, oy. Ito, mag-Halloween muna tayo. Mumo. Halloween countdown natin is 1 month, 15 days, 5 hours, 55 minutes, 44 seconds, o diba? Santa Claus, And para naman guys, may magawa kayo dyan, mag-type lang kayo para malaman ninyo ang inyong weather condition dyan. Merong weather satellite yan si Nightbot. Mag-type lang kayo guys ng weather space kung saang location kayo naroroon. Location guys hindi yung bansa. Bakit ang gwapa ni Ma'am Yaya Joyce, o diba? Talagang gwapa naman yan sir. Ever since. Chocolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, wag nang malulumbay. Ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Pasko, darating Santa Claus yun. Weather for malilipot condition are light rain shower. O diba? Light rain shower pa yan ha. Padikit po iwan lang ng bakas para masuklian ko kayo. Sabi ni Joe Margel. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Ano kaya kung mabutan ko pa ang Pasko? Ayun lang. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Parang lumang pagbati na di kumukumpas. Parang bagong damit, kay linis, kay puti. Hindi pa nakaranas ng mantsa at ang bango ng Pasko Uy, Merry Christmas naman dyan sa inyong lahat. ng pag-asa. Ano kaya kung maabutan pa? Ora. O diba? Ang bango ng Sir Ali Pogi, thank you also for keeping me in your background. At kung may mga katanungan ko pa kayo dyan guys, huwag kayong mahiya guys. walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang sinsaya. Tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang sinsara. Simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang nahatid. Ang ihip ng pag-asa. Uy. Diciembre. Joe Margel and Sir Ali Pogi, thank you also for keeping me in your background. Enjoy lang kayo dyan guys sa music natin na pamasko. Walang katumbas. Ang bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. Naglalaban ang aking isip. Hanap ka ng iyong sinta. Yan ang tama ng Jean. Baka naman Jean. Yan ang tama ng Jean. Oo. Baka naman may Jean kayo dyan. Naririnig ang dating Jean Pumelo. lambing sa lilim ng damdamin ito. Sumasamo
Pasko. Sapat na ang pagdiriwang, kapiling ka na tuwing sasapit ang Pasko. Mega love shoutout Boss Ali Pogi. Liwanag ng paligid na mamasdan, kahit wala ang tanging ilaw ngayon, naghahayag laman ng aking luha. Isipin ko lang ating nagdaang Pasko. Sapat na ang pagdiriwang, kapiling ka na tuwing sasapit ang Pasko. Sa tamis ng ating Ma'am Yaya Joyce, o di ba? Thank you naman dyan, Ma'am Yaya Joyce, for keeping me also in your background. pitak ng puso ay Wala, lakas talaga ng ulan dito sa amin. sa tamis ng ating suyuan. Isipin ko lang ating nagdaang Pasko. Sapat na ang pagdiriwang, kapiling ka na tuwing sasapit ang Pasko. Sa tamis ng ating suyuan. Pasensya na po, boss. Kanina nung nag-invite ka, di ako pumasok. Inutosan kasi ako. Ayan. Oh, okay lang yun, ma. Nung, ayun. Okay lang yun, ma. Okay lang yun. Pasko't bagong taon ay kabilang mo. Nasa buong munggo'y iyong pinagdiriwang. Bata at matanda, lubos ng katwaan. Ang ligayang dulot ng Pasko'y walang hanggan. Pagsapit ng Pasko at ng bagong taon, lahat ng pag-aalay nagtitipon-tipon. Pinagsasaluhan kahit anong mayroon, kaugali ang makita mo bagong taon. Sa tuwing Pasko, bagong taon, maging mayaman, ngunit pa may tiwala. Masaya ang tayawitan, may kutkutan. Tawa ko dito. Dito, boss, patak-patak lang. Dito ang lakas. Pre! Dito ang lakas, San Jose. Mayaman, ngunit pa may tiwala. Masaya ang tayawitan, may kutkutan. Puso ng bawat tao, maligayang lubusan. Pasko't bagong taon ay dakilang araw. Nasa buong munggo'y ipinagdiriwang. Bata at matanda, likus ng katwaan. Ang ligayang dulot ng Pasko'y walang hanggan. Pagsapit ng Pasko, ng bagong taon, lahat ng mag-aalay nagtitipon-tipon. Pinagsasaluhan kahit anong mayroon, kaugali ang makita mo bagong Ay, lakas ng ulan, di kita marinig, pre. Oo nga. maging mayaman, ngunit pa may tiwala. Dito nga rin, pre. Ang lakas din ng ulan. May tugtugan, puso ng bawat tao, maligayang lubusan sa tuwing Pasko, bagong taon, maging mayaman, ngunit pa may tiwala. Masaya ang mayawitan, may tugtugan.
joy and cheer. Lo. Let every beat sing. Ano pa ba? Ano pa? Baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. Ayun, Tam shared na Juts Uragan. Ayun. Board, mega love shoutout nandiyan kay Board. Oy, ito rin, isa rin. Oo. Your heart for Isang Juts na nandito sa atin, guys. Mega love shoutout nandiyan kay Juts. Na-miss ko to si Board. and with each time you know that I have given you my heart. Board, mega love shoutout naman dyan sa'yo. Kumusta naman tayo yung Board? May bagyo daw sa atin. Uy, sa Bisaya pala ang tama ng bagyo sa Bisaya. O yung mga taga Bisaya dyan, ha, ingat-ingat kayo. Sabi daw may tropical ano ba yun? May ganon, may bagyo daw. Pati dito sa Bicol. Oo. Hanggang dito sa may Laguna ata. Yung basta ganon. Ringing for you. Yahubos Board, o, diba? So give me your Give me your heart, darling, for Christmas. Open it wide for me. just for Christmas, and in return, my love will burn as bright as every candle on the tree. Give me your heart for Christmas. Lo. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Lo, kawawa naman. Christmas? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring give love on Christmas Day. You'll get a gift instead of none. People you don't know smile and say hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that one. Nag-LS book 1 hour. Oo nga. Iniwan ako niya ni Pri. Pati si Board, iniwan din ako niya. Lahat na lang ako laging naiiwan. Things that words can't say. Why don't you give love? Ano ba yun? Ayun. Kratz Play. Mega love shoutout naman po dyan kay Kratz Play. Si Kratz Gaming ba to? Patamsak naman yung upload ko mga idol. Si Kratz Gaming ata to. Mega love shoutout naman dyan kay Kratz Gaming or Kratz Play. Welcome din sa aking live streaming. Kratz Gaming. Pag dito naman sa Bicol dumaan ang bagyo, papahigop ko sa vacuum yan. Oh. Si Kratz Gaming pala to. Uy, kumusta naman? Where have you been, Kratz Gaming? And let me also welcome and acknowledge the presence of our nag-iisang palangga si Ma'am Simpulay Leonardo or si Nonoy to. Ito ang mapagpanggap na Simpulay Leonardo. Si Toto, si Nonoy. Mega love shoutout nandyan sa'yo, Nonoy. Welcome din sa aking live streaming. Nonoy Simple, o diba? Si Nonoy Simple na gamer din. Kumusta naman dyan ang aking nag-iisang palangga? Si Ma'am Simpulay. Asan ba yun? Ilabas mo yan si Ma'am Simpulay. Oo. Sabihin mo, lumabas na siya. Napapaligiran na namin siya. Even the man who has everything would be so happy if you would bring give love on Christmas Day. No greater gift is there than
Sir Eugene Vlog, nandito na rin sa atin. Sir, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Eugene Vlog. Highly recommended monetized channel also na nandito sa atin. Thank you for that sweet tamsak, Sir Eugene Vlog. Welcome din sa aking live streaming. Patamsak naman mga idol. Asan ba yun, Sir? Sir Kratz Gaming? Ipin natin, Sir Kratz. Padikit naman ako guys sa nakapin sa taas. Si Ma'am Levi's Menu. Sir Eugene Vlog, thank you for that sweet tamsak, Sir Eugene Vlog. Ito pa guys, kung di nyo pa kaibigan si Sir Eugene Vlog, highly recommended monetized channel also si Sir Eugene Vlog. Monetized channel na yon, sir. Parang nakita ko may ads ka. Kahapon nakita ko ikaw. Tampo na ako dyan kay Kratz Boss, ayaw niya tayo buhatin. Si Kratz Gaming pala to. Uy, kumusta naman yung pagtitinda natin dyan? Kratz Gaming, Kratz Gameplay. Kaya nga, na-miss ko tong taong to eh. Kratz Play. Lalong dumadami, di ka lumumoy. Ang galing nito maghayabusa, as in. Silip-silip, mamalundos ka sa Pilipinas. Lulubot-lubot, ikot ng paikot, wala na ng palarang bituin. Talagang banang di pwes masasay, itar. Habang lalong dumadami, regalo mo'y nagdagan. Patamsak naman ako guys, patamsak naman. Eto guys Bagong upload ni Kratz Gameplay, naging busy lang boss Joe Margel. Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Magandang hapon man. Gabi na pala, Ma'am Adel. Welcome back din sa aking live streaming. Tita Yaya Joyce, Tita Adel Sulit, mega love shoutout po. Sabi ni Ma'am Simpulay, Leonardo, Boss Kratz. O, diba? Diba sabi mo nagtitinda ka ng ng mga nagtitinda ka sa sa plaza. BG lang priha, mas lalo kasing sumasa. Oo. Sige lang pre, sige lang pre. BG ka lang diyan. Korean boss. Oo nga. Ang galing niya yung Hayabusa. Mega love shoutout Lalab Simpulay Leonardo. Sabi ni Ma'am Jenny Kimba. Uy Ma'am Yaya Joyce, nandito ko pa ba sa akin Ma'am Yaya Joyce? Medyo natatagalan ako sa pag-troubleshoot kasi hindi sinasabi sa akin ni Ma'am Jody Prost kung ilan yung best na in-apply yung kanyang monetization. Tapos nakadikit sa kanyang Jody Prost yung Porinoy. Pinanood ko mga video niyan. There'll be a reason enough to make you smile. Tita Jenny, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Simpulay Leonardo. Dan Levi's Menu, sabi ni Eugene Vlog. Guys, mag-iwan kayo ng tamang bakas ha. This time I wanna make it right. I wanna spend the season with you. Don't forget, smile. Nawala na daw siya ng pag-asa, sir. Gawa na lang daw siya bago para sa baby niya, sir. Ma'am, hindi pa naman ako nawawala ng pag-asa. Kaso, gusto kong malaman kung ilang beses niyang in-apply sana yon. Yaho, Madam Adel, sorry kung di ako nakatambay. Busy lang po sa ML. O, diba? Ako din. Dalawa kami, ma'am. Ay, tatlo pala kami. Ayun pa si Bebe, oh. Oo. Ayun si Bebe. Laging nag-ML. Ayun, oh. Kratz Gameplay.
Patamsak naman guys, patamsak. Ayan. Kay Kratz Gameplay. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako'y pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Dadalhan ko kayo ng mansana sa ubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat Wawa naman si tatay, oy. lurin. Dadalhan Pero pag gamit ko, bobo ako, assassin ang gamit ko pag assassin ako, of late. tsokolate, peras, Maraming salamat po, sabi ni Kratz Gameplay. Ayan, always welcome, Kratz. Ayan. wag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw. Natatawa ako kay Pri. Bakit? Darating, Wawa naman yung matanda. Ayun. ako rin, pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Patambay lang boss, Rusput. Mega love shoutout naman po dyan kay Rusput. Nagbabalik rin natin na kaibigan. Magandang gabi naman po dyan kay Rusput. Welcome din sa aking live streaming. Nagbabalik natin na kaibigan. Kumusta naman tayo dyan, Rusput? It's been a while. Where have you been? Kay Primong Tupi, wag po daw siya susumbong na wala siya dito. Sabi ko, ako pa naman, pag nakainom, nagsusumbong talaga ako, di ba? Mega love shoutout naman dyan kay Tupi, o di ba? Huwag ko daw isusumbong na wala siya doon. Oo. Sabi ko, ako pa naman, pag nakainom, nagsusumbong talaga ako, di ba? Thank you sa shoutout. Sabi ni Sir, ay ni Rusput. Always welcome po, Rusput. Uy, bakit ngayon ko lang ikaw nakita? Kumusta naman tayo dyan, Rusput? Sa tuwing Pasko, nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na hari ng mundo. Ang awit na handog sa Mesiyas, mayroong pangkastanyenas, at ang koro tuloy ang kanta, may saliw din ang panderetas. Isa regalo sa tuwing Pasko, nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na hari. Galing mo kaya, Boss Kratz, ayan. Okay lang po, medyo busy. Kumusta po kayo? Di na ako nag-YT, pagod na. Bakit? Bakit napagod? Sayang naman. Isa regalo Bobo rin ako madalas, boss, o diba? Hala kayo dyan. Mami Aya Joyce, nandito pa rin sa atin. Mami Aya Joyce, nawawalan siya ng pag-asa. Sabi ko, ma'am, basta wag mo lang ako, wag ka lang mawala ng pag-asa, i-verify kasi every time na magre-reapply ako ng monetization ni Porinoy is kailangan i-verify. Busy na sa work, o diba?
Work over matters, ma'am. Oo nga. Sige. at ang tuluyang kanta ay sariling panderetas. Isang ibalyo sa tuwing Pasko, nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na hari ng mundo. Sa Lance, o diba? Boss Krat, amsakdan, sabi ni Joe Mardial. Si Ma'am Jenny Kimba, the Porinoy, hello po host, kakauwi lang namin galing sa mga appointment. O, diba? Speaking of, sabi ko ma'am Yaya Joyce, basta wag ka lang mawalan ma'am ng pag-asa na na i-verify ma'am ha, pasasan ba't makukuha ko rin yon. Basta ma'am makukuha ka yon, promise, as in. Oo nga. Ang nakakaano lang ma'am kasi every 24 hours ang pag nag-apply ako 24 hours kinabukasan saka na naman malalaman natin kung ano yung result. Ma'am Daporinoy, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Daporinoy or si Jody Prost, o diba? Mega love shoutout po dyan sa Ma'am Jody Prost or si Daporinoy. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ma'am, kapag ka ipinagpatuloy mo yung Daporinoy, ma'am, wag mo nang ipapangalan po ma'am sa iyo at saka sa asawa mo. Kailangan mong maghanap na ng ibang pangalan, ma'am, ha? Nasa harang po. Ayan, sabi ni Ma'am Judy Prost. Daporinoy, nandito pa rin sa atin, guys. Dikitan nyo na rin to, guys. Oh, si Judy Prost at saka si Daporinoy. Kung di nyo pa kaibigan yan, guys. All the way from Germany. O, diba? You will gonna get also an audience from Germany. If you are not yet, guys, connected with Daporinoy or si Ma'am Judy Prost or si Daporinoy, all you have to do is to connect also to their channel, o, diba? Isang basketball na bago. Isang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. Siyang nakisang beer, 8 lechong baboy. Itong pwede ulan, 6 na sopa. 5 ulang lobo, pakuka. 4 na pagpuntat ng sako bigas, 2 payo. At isang basketball na bago. Kasi itong araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. Sa kong inaanak, siyang nakisang beer, 8 lechong baboy. Itong pwede ulan. Salamat, Boss Jomar. Ayan. Ma'am Daporinoy, na nasa harang pa daw. Ma'am, wag mo lang ako susukuan, ma'am, sa pag-verify, ha? At kung may mga katanungan pa kayo dyan, guys, pwede kayo magtanong. Huwag kayo mahihiya, ha? Siyang nakisang beer, 8 lechong baboy. Itong pwede ulan. Edward Prost. Sir Edward Prost po ang ginamit. Ay, ano po ba? Ano daw yan? Ano daw yan, sabi mo? Edward Prost ang ginamit kong pangalan. Ma'am, wag mo na ma'am gamitin ma'am yung pangalan ni Sir Edward kasi nakakonect yan sa ni Porinoy. Oo nga, yun ang ginamit ko ma'am. Yun ang gamit natin na pangalan, di po ba? Ngayon pa lang ma'am, sasabihan ko na ikaw, bawal din yung kung ang AdSense at Publisher ID is kailangan iisa, kailangan ang isang account name is dapat iisa lang din. Kasi kapag ang Publisher ID mo at saka yung name mo is magka-connect yan na dalawa. Kung ano yung name mo, yun na yung may iisa ka lang na Publisher ID, may iisa kang AdSense Publisher ID also. Maglaro na ako ng isang gabi, boss, na lasing, naka-open mic ako, pinagmumura ko ng mga kakampi ko, tawa ng tawa, pero pag natapos ng game, mag-MVP ako. Oh. Yung bagong account niya, sir, na ginawa ko. Opo, ma'am, wag mo na ma'am gagamitin po yun, impossible.
kung mag-a-apply ka ma'am ng AdSense, wag muna pong gagamitin yun, ha? Maghanap ka na lang ma'am, pangalan ng anak mo, pero make sure na ang anak mo ma'am is yung 18 years pataas ang edad. Or pwedeng kapatid mo, or pwedeng magulang mo, or anyone. Kasi nagkakaroon ako ma'am ng conflict. Ang huling iniisip ko ma'am is baka yung pangalan ni Sir Edward, yun ang ipinangalan mo doon ma'am kay halimbawa yung pangalan ni Porinoy is pinangalan mo nung unang pag-apply mo ng AdSense is ipinangalan mo na doon kay Porinoy. Then ikinonect mo sa link mo doon sa Judy Prost mo. Yun ma'am yung huli kong titingnan na aspect kung ang pangalan ba, kasi yung link okay naman, yung link, yung sinsing ng iyong yung sinsing ng iyong YouTube account sa AdSense account is natanggal ko na naman yung pagkakasync niya. And ano ba? Yung sa AdSense mo is na-delete ko na rin yung isang account noon. Yung pangalan na lang talaga ma'am ang hindi ko pa tinatry na baguhin. Laro tayo maya, boss. Sige. Ora, sabi ni Sir Eugene Vlog. Kung di nyo pa yan guys kaibigan si Eugene Vlog, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys, ha. Eugene Vlog ang pangalan. Ang Disyembre ko ay malungkot. Yun ang ginamit kong Google account niya, sir, kasi kailangan, di ba, para makagawa ng Google account. Miss kita kung Christmas. Yun ang ginamit kong Google account niya, sir, kasi kailangan code, di ba, para makagawa ng Google account. Opo ma'am, given na meron na siyang Google account ma'am, tapos yun ang imo-monetize mo na nakapangalan kay Sir Edward, and yung si Porinoy na merong issue ma'am, merong issue kasi na hindi ma-monetize yung kanyang channel, nakapangalan din yung kay Porinoy at saka kay Sir Edward. Kaya kung halimbawa mailusot ko yung pangalan ni Sir Edward, yung ginawa mo ngayon ng The Porinoy is hindi mo na pwedeng ipangalan yung kay Sir Edward unless otherwise ma'am, ha. Makinig ka po ma'am. Unless otherwise, yung AdSense ni The Porinoy is ikukonek mo ngayon kay Porinoy. So ibig sabihin, dalawang YouTube channel, iisang AdSense. Gaya ng nangyari ma'am kay The Porinoy na nakakonek yun kay Judy Prost, yung sa'yo ma'am. Kung halimbawa ma'am kung halimbawa gusto mong ang gawin natin is i-connect na lang natin ma'am sa AdSense mo para iisang AdSense, dalawang YouTube channel, si Porinoy at saka si Judy Prost is iisa lang yung AdSense. Pwede po yun ma'am. Dikit na kami niyan boss, yan ang nagdagdag ng saging ko. Ayan. Sino ba? Sino? Pasumpa ka pa pagtitingin. Dan Jo Margel lakas magbalmon, pumapasok tore. Oo, magaling yan magbalmon. Kung mawawala ka sa aking piling sinta, paano na ang Pasko? Alay ko sa'yo. Paano ng Pasko? Si Boss Eugene Vlog, ayan. Pag grade 6 kaya. Alay ko sa'yo.
Pwede ba yung account pagsamahin na lang para di masayang yung account ni Porinoy? Ma'am, yun yung huling yun yung huling option ko, ma'am. Ay, hindi pa pala huling option, ma'am. Isang option ko pa rin yun, ma'am, na paano kung i-connect ko na lang talaga siya sa iyong AdSense. Kung papayag po kayo, ma'am. Pero susubukan ko pa rin, ma'am, yung ibang ibang ginawa ko, ma'am, para mapaghiwalay talaga sila. May tagi-isa silang AdSense. Pero kung halimbawa itry ko din yun na ipasok na lang talaga sa AdSense mo para dalawa yung channel mo, isang AdSense. Boss Kratz, pag Balmond gamit ko, mahilig talaga ako mag-tower dive. Lalo kapag kamalapit ng mamatay. Ang kampanay tuluyan ng gigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Pinagis ng simbang huwag natin gawin pagkatayo'y gawin sa pananagan. Ang kapanang simbahan ay nagigising na tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampanay tulungan ng gigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na Ano daw yan? kampana ng simbahan. Okay yun, boss. Pang-harasan hero na yun. Ayan. Lalo na, Boss Kratz, pag may life stealing na ako, diba? Wait, may nang-aasar sa akin sa ML, bigyan ko muna tadyak pang kalawakan. Diba? Sige. Pag Balmond talaga gamit ko, gusto ko, haras ko talaga kalaban. Si Sir Ali Pogi at saka si Ma'am Yaya Joyce keeping us also in their background. Uy, sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Tayo'y magkakaroon. Sir, paano ko papalitan yung pangalan ng bagong account ang ginawa kong The Porinoy? Kasi sabi ko, ibibigay ko na lang sa panganay ko. Diba? Ma'am, yung Google account, okay lang po yun, ma'am, yung Google account. Pero remind ko lang po ikaw, ma'am, kapag i-monetize mo na, ma'am, yung AdSense niya, wag mong ipapangalan muna kay Sir Edward. Kasi nga, yun yung nakapangalan kay The Porinoy, ha. Yung Google account mo, ma'am, is okay lang po 'yon. Wala pong problema 'yon. Walang problema 'yon. Pero baka makalimutan mo na, ma'am, kapag in-apply mo ng monetization. Baka makalimutan mo, ma'am, ha. Na kapag in-apply mo ng monetization, yun pa rin ipangalan mo. And if possible, guys, kapag maglalagay kayo ng pangalan, guys, is make sure na merong middle name. Kasi kapag may problema, guys, ang inyong account, kapag hinihingan kayo ng required IDs, o diba? Yung talagang government IDs. Kapag nire-required kayo ng mga IDs, ng identification card ninyo na hinihingi ni Google, is kailangan is kumpleto din yung pangalan para walang conflict. Ganun. Pag nag-apply ng money. Opo, ma'am. The Porinoy, nandito pa rin sa atin. Ma'am, basta wag mo lang ako susukuan nun, ma'am, ha? Kasi in progress ngayon yung si Porinoy. Naka-in progress yun. May tinanggal na naman akong isang link, ma'am. Papasalamat sa pagsilang ng Diyos na hari ng mundo. Ma'am, you're always welcome po, ma'am. You're always welcome. Basta wag mo akong susukuan, ma'am, ha, sa pag-verify. Oo. Ma'am, di mo kailangan magpasalamat. Ako magpapasalamat sa inyo, guys, for the support, for trusting me even though ngayon lang tayo nagkakakilala, ganun. You entrusted me all your you entrusted me your account, o diba?
And basta, maraming salamat guys sa inyo. Huwag kayong mag-alala guys, hindi ako hindi ako nang babasag ng tiwala, o di ba? Nang may tiwala sa akin. Ay, si Ma'am Jenny Kimba, nalagyan mo na ba ng tax mo? Ma'am, yung tax mo pala doon, ma'am, sa Judy Prost mo, nakita ko, 30% naka 30% ka na interest nila, 30% ang makukuha sa'yo, ma'am. Kung ako sa'yo, ma'am, baguhin mo yung tax mo. And mag-provide ka lang ng TIN. Kung meron ka pa, ma'am, na TIN number sa Pilipinas, yun lang ang ilalagay mo. Mag-fill up ka, ma'am, ng W8 Ben form. Ayan, W8 Ben form. Ayan. Hindi po yan. Tiwala lang po tayo kay boss. Yung ma'am, yung Ma'am Judy Prost, yung W8 Ben form, yun ang fill upan mo, ma'am. Mag-resubmit ka ng form, ma'am. Kasi sayang kung meron kayo guys na mga audience sa Amerika, especially sa Amerika, US of A, 30% ang mawawala sa inyong revenue. Sayang naman. Thank you naman dyan, Ma. Thank you naman dyan sa'yo. Lasing na po, o diba? Sana o lasing na. Levi's done to you, sabi ni Ma'am Judy Prost. Sir, may isang tanong ako. Ano po ba ang mangyayari kapag ka nakipag-watch to watch ako sa aking ka-GC? May nagtatanong sa akin guys kung ano daw mangyayari kung makikipag-watch to watch siya. Mawawalan ka ng channel. Yun lang. Kuya Joe, aga mo nang naglasing. Pero di po sa nakainom. Pero yan ang tito ko niyan kahit ano oras sa lapitan. Basta may tiwala kayo. Tutulungan niya po kayo. Salamat. Yung nagtatanong sa akin kung nakatune in ka man sa akin, kung ano mangyayari kapag ka nakapag-watch to watch ka dyan sa mga ka-GC mo, mawawalan ka ng channel. Trust me, mawawala yan. Guys, wag kayong iikot sa iisang mundo lang ha. Wag kayong iikot sa iisang orbit lang. Lumabas kayo sa inyong comfort zone. Wag kayo guys Kaya hindi ako nakikipag-GC. It is because kahit na gaano ka gusto ko na magkaroon ng malaking revenue ang aking channel, I will never ever allow anyone to play my videos, especially kung halimbawa ang ka-GC ko 10, may 10 nagpi-play lang ng aking video. And madetect yan sa analytics ko na ang nagpi-play niyan ay 10 lang na IP address at malaki ang aking revenue. Ang mangyayari niyan, magiging traffic kayo dyan. Ano ba ang tawag doon? Yung traffic ad click. Ayan, ma-ad click kayo dyan. Ano ba? Simpleng sagot niyan, mawawalan kayo ng channel. It is because of ad click. Lumabas kayo guys sa comfort zone nyo, magipagkaibigan kayo, huwag kayong umasa sa isang GC lang.
Kung halimbawa ang GC nyong watch to watch is mga 1,000 GC, 1,000 nagpi-play sa inyo araw-araw, maiintindihan ko pa eh. Pero kung ilan lang kayo, 20 lang kayong nag-watch to watch dyan, sooner or later, sa inyong analytics, mapapound out ni YouTube, ay hindi pala ni YouTube ha, ni Google AdSense na, ni Google lang makakapag-pound out niyan, na kayo'y nagpi-play ng sarili ninyong mga video sa bawat isa ng mga ka-GC nyo. Especially, alam nyo bang kapag ka-share nyo ang video nyo sa ibang social media, alam din yan ni YouTube channel. Nandyan din yan sa analytics nyo. Now, kapag ay isang URL lang ang pinagsisendan nyo, isang site lang ang pinagsisendan nyo, at halimbawa ay isang messenger lang pinagsisendan nyo ng inyong mga video, nadidetect din po yan. Anyways, Jomar Gel, di ko ma-search ang account mo. Ito po ma'am, oh, kay Jomar Gel, GD1. Ganon pala yun, sir. Di ako makikipag-watch to watch, pero may nagpi-play sa akin. Ma'am, kung ako ma'am sa'yo, tigilan mo yan ma'am, kasi sayang ng account mo. Ma'am, yun ang tinatawag na ad click. Tama ba? AC. Ano ba? AC. Yun ba ang code ko kay Nightboot? Yung ad click. Hanapin ko lang yung code ko. Ad click. I see. Yung invalid click policy, ito guys, oh. Ito, i-share ko lang sa inyo, invalid click policy. Ayan. Ibig sabihin, kayo yung gumagawa ng sarili nyong revenue. May gumagawa ng sarili nyong revenue. Naiilang tao lang. Yan guys, basahin nyo yan. Invalid click policy. Yan. I-provide ko yan para sa inyo. You can read the invalid click policy. Diyan yung malalaman yan. Ayan. Pero di ko naglagay ng video ko sa mga GC at sa Facebook ko lang. Ayan. Ma'am, ang GC ma'am, ang Facebook group chat is ganun din yan ma'am. Sa Facebook din po yan ma'am. Yung invalid traffic na tinatawag. Yan yung kayo yung gumagawa ng sarili nyong video, tigil-tigilan nyo yan guys. Tamsak po, Tito Uragon, kumusta na po ikaw? Magandang gabi naman dyan kay Sophia Bianca. Nagbabalik din natin na kaibigan, no, di ba? Ang napaka-sweet na batang to, monetize channel na rin. Magandang gabi naman dyan sa'yo, bebe. Sophia, welcome din sa aking live streaming. Palablab naman po ng premiere ko, please, salamat po. Sabi ni Sophia Bianca. Sige. Eto pa guys, oh. Ito ba yung pinaanuhan mo? Sophia Bianca. T4, September 17. T4 guys, T4. Bukas. Yan. T1, T4 guys, patamsak din. Pasko ay sumapi, tayo ay mga siawi ng magagandang himig, dahil sa ang Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw. Opo ma'am, wag na wag niyo yung panapatulan niyan guys ha. Meron akong kakilala guys na nagbayad siya ng yung watch to watch. Nagbayad siya sa isang computer shop. Maraming computer shop siyang binayaran. Nagsayang siya ng pera dahil lang sa gusto niyang ma-reach yung kanyang threshold. Legit po yan si Tito Uro pag nakasama niya na kahit may Sir Jomar Gel, matagal na pala tayong magkaibigan. Bukas na po yung premiere ko po, 3 PM po ng hapon. Sana makapunta ka Tito Uragon sa premiere ko po bukas. Opo ma'am, opo. Nandun ako ma'am sa'yo. Nakabukas naman ikaw ma'am dito sa akin. Lahat ng premiere nyo guys is nakabukas naman. Whether I am here or not, nagpi-play yan dito sa akin.
sa browser ko. Unless otherwise mag-brown out. Malhati, pag-ibig, ba't siyang naghari? Araw-araw ay magiging mas kalari. Ang sandito ng pagkarito, hinihito ng aking halo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami mas ko. Ang Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Merry Christmas po, Tito Uragan, at sa lahat Merry Christmas din po. Ayan, sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Merry Christmas din sa iyo dyan, Ma'am Sophia Bianca. And advance Happy New Year na din. Advance Happy Halloween na din. Basta nyo ang nagpapaligsan. May parol at ilaw bawat bintana. May sadyang naiiba ang ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan. Lahat ay inaanyayahan, Nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang maghahari ng panghabang panahon. Pasko'y araw ng ligaya, ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay The Porinoy, nandito pa rin sa atin, guys. kaya. Maligaya, maligaya, Pasko ay bibigyan. Masagana, masagana, bagong kapitangan. Ipagdiwang, ipagdiwang, araw ng may kapal. Upang manatili sa akin ang kapalaran. At mabuhay na lagi sa Madam Sophia Yahoo, sabi ni Jo Margel. Ma'am Yaya Joyce, naka-tune in pa rin sa atin. Guys, hindi na ako magtatagal, guys. Hindi na ako magtagal ng aking live streaming. Mga 5 minutes na lang ako, guys. Sa ginagawa Kasi sobrang lakas ng bagyo, ng ulan dito. Hindi ko marinig din ang aking sarili. 5 more minutes na lang ako, guys. 5 more minutes. ang gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinola sa bahay. Si Boss De Porinoy na lang ata ang dikit dito. Ayan. Oo, bago yan na account. tayo na, bibig, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Puro kasay araw ng Pasko. Tayo nagtitiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At puro kasay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Ay, O ang atin, manok na tinola sa bahay ng kuya. Mayroong litsunan pa, ang bawat kahanan may Tayo na, bibig, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabi. ay. Puro kasay Kain po tayo, sir. Sige lang po, ma'am. Sige lang po. Guys, 3 minutes more na lang ako, ha? 3 minutes na lang ako, guys. Ay at keso, Iba noche buena sa gabing ito. At puro kasay araw ng Pasko. Tayo na, bibig, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. iba noche buena sa gabing ito. Puro kasay araw ng Pasko. Tayo nagtitiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche Yung mga hindi pa dyan, guys, kadikita ng bawat isa, sabay makipagdikita na po muna kayo dyan. At i-shoutout natin kung sino yung mga dinikitan. Ayun yung mga nagsiselebrate dyan ng birthday. Happy birthday naman dyan sa inyo, guys. Pasko na naman, huling ng araw. Pasko'y nagdaan, tila bagong kailangan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Ano ba to?
Ma'am Judy Pros, nandito pa rin sa atin. Boss The Porinoy, pababa po ng bahay, di kitang-kita yan. Sige, sige, sige. 2 minutes more na lang ako, guys. 2 minutes more. Nagugutom na ata si Bebe. Gutom ka na ba, Bebe? No. Just listen from my soul. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring give love on Christmas Day. Your greater gift is heaven. Okay guys, yung mga naka-video sa atin, maraming salamat naman dyan sa inyo. Ako po yung magpapaalam na rin guys. Ako po yung mag-e-end na rin. It's already 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time, o diba? Mamaya guys na alas 8 si Harlem o magla-live streaming, kita-kita tayo doon. At saka mamayang alas 10 si Ma'am Adel Sulit, o diba? Na naka-video kami doon ni Bebe. Kita-kita po tayo dyan. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon. Nag-iwan pa rin sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Enjoy the rest of the night guys, o diba? And advance Merry Christmas sa inyong lahat. 3 months more to go, Pasko na. O, diba? Ano bang Paskuhan natin dyan? Sir Ali Pogi, thank you po dyan sa inyong lahat. Sa mga nakabackground dyan sa atin, ako po yung magpapaalam na it's 3 months more, 8 days, 4 hours, 57 minutes, 52 seconds. Pasko na, o diba? Ma'am Judy Prost, maraming salamat po dyan sa iyo, Ma'am Judy Prost. Ako po yung guys, mag-e-end na rin. Huwag ka na mag-end, ituloy mo hanggang next week. Salamat po, sir. Always welcome, guys. Always welcome. Enjoy the rest of the day, guys, or enjoy the rest of the night sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. I love you all, guys. Bye. Ciao. Bye, guys. Love.